Tagay mo dyan ah. Iyak ko ito. Tagay mo ba ito natin? Kurang gumba na, ayos na. Ah, ayos na. Ayun lang ginawa. Hindi na. Tagal ko doon. Hindi niya ginawa kagabi. Hindi. Nagkuligdig siya kasi. Doon sa Braga. Good morning mga amigo. Kamusta kayong lahat? Andito po ulit tayo sa bukid ngayon. Kasi magpapaabuno tayo ng mais natin. Ayan o. Ayan ang mais natin o. Medyo lumalaki na. Kailangan na nila ng abono. Ayan o. Ayan, hanggang doon sa dulo yung mais natin. Andun na sila Kuya Sani, saka yung mga anak niya. Dala ng abono. Kasi bumili kami ng abono kahapon ni Kuya Sani. Kaya maaga kami ngayon para hindi mainit. Medyo makulimlim naman yung panahon, kaya maganda. Papakita ko sa inyo mamaya. Yan na mga amigo, nagsimula na sila mag-abono. Tutulong din tayo para mabilis. Yan. Yan dalawang bata. Si Kuya Sani. Ito yung abono natin. Yan. Ayaw kuliglig. Ang natin abono.
abono. Abunuhan namin ngayon tapos sa bukas. Ayan yung abono. Tapos bukas papatubigan 2 araw para yung abono sa ilalim ng lupa. Ayan mga amigo, patapos na kami dito sa mahaba na area sa baba. Ayan ito na lang yung nalagyan namin ng abono. Ilang guhit na lang yan. Simula kami kanina, wala pa alas 7. Oras na ngayon na 8:20 na. Ayan, tapos na namin dito. 4 na sakong abono dito sa sa baba. Yun dito. Pero dyan banda dyan, ganda na yung makikita mo sa mais talaga yung mataba yung lupa Ayun ito. Ayan mga amigo, patapos na kami. Ayan nabitin pa kami sa abono, bumili pa kami kay Sunny ng 1 sako. Bali 7 lahat na abono, 7 sako. Yan tapos na kami. Ayan na lang, ilang guhit na lang yan. Kita-kita diyan pag naabunuan na putubigan na. Ayan yung abono. Ano? Wala na. Konti na lang. Wala na. Ilang guhit na rin ba?
Ha? Siyam? Yan, pag napatubigan na yan, biglang lalaki ang mais natin. Lalapad yung dahon, itong mga dahon na to. Maliit na dahon na yan. Biglang lalaki yan pag absorb na nila yung abono. Bukas magpapatubig kami. Bumili na rin kami ng doon, diesel. 16 liter diesel. Kulang pa 'yon ng siguro mga 4 na 8 litro pa. Bali 4 na araw daw magpapatubig dito eh. Para yung lupa basang-basa. Pero pag umulan ngayon, swerte natin. Sunod na araw na ulit magpapatubig. Medyo makulimlim ang panahon eh. Kaya mga amigo, tapos na kami mag-abono. Abonohan namin lahat. 7 sakong abono. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.